Good morning mga tita, si Adam ready na siya. Kay muadto siya sa Terminal 21 in Rama 3. Yes guys, na ay bag-ong nga Terminal 21 here in Bangkok. Join us para mabalaan ninyo unsaon pagpadulong nito sa newest Terminal 21. Din hindi ay nagstay karon sa Bayok Suite Hotel near Pratunam. Anyways, pag naong nimo sa hotel, Pratunam na siya guys. So, very convenient og diri mo magpuyo sa hotel while you are in Bangkok. Kay inig naog nimo shopping na dayon. Pagkawa sa hotel, we're going straight to Ratchapraprup Airport Link Station. From Bayok Hotel, you're going to walk going to Ratchapraprup Station for about 5 to 10 minutes. And here is Adam, nagpakugos sa iyang tita. Wala na kaya sa iyang tita kugos, kaya iyang tita sexy kayo, naka-heels ug naka-crop top. From Ratchapraprup Station, only 15 baht ang inyong bayaran padulong sa Payatay BTS Station. And from there, magpalit na po kayo ticket. Diretso na ka sa Surasak Station kay mauna ang pinakaduol nga station padulong sa newest Terminal 21. Ang pamasahe gikan sa Payatay padulong sa Surasak is 40 baht. Pero di ka malimot nga nigabot nimo sa Siam Station, mag-interchange ka, mobalhin lang ka dito sa pikas nga train. Nalingaw si Uncle Guard sa pagka-independent ni Adam. Ug si Adam, gibabayan pa gyud niya si Uncle. Si Adam man good guys, kay gusto lang jud niya nga mag-walk lang siya, kay big boy na siya. Pagsakay na mo sa train, kamay lang kaayo ang mga pasahero. Hindi ay sa Bangkok guys, pwede na kadili mag-mask. Pero, gi-advise kaya po nila nga pag you are inside the train, dapat mag-mask ka. Kay airport link man yang among gisakyan, pag abot sa Payatay, kailangan pa ka mulakaw padulong dito sa BTS station. And here is Adam being independent, feeling niya nga dako na pud siya. Most of the time di ay guys, nag-walk ra na siya, talagsara na siya magpakugos. Walay BTS o airport link dito sa muang bukin, mga auntie, mga tita. So si Adam, grabe niyang ka-enjoy gid kaayo ang pagsakay sa BTS. Nag-immersion din ni si Adam din sa syudad guys. Which is, happy po mi kay para di siya maignorante. Pareho na mo, dagko namin naka-experience og mga inani. So si Adam, bata pa lang ipa-immerse na nato ni siya. Pag abot di ay sa Surasak Station guys, magnaog mo sa exit 4, muadto mo sa Thai CC building, or dito mo diretso sa bus stop kay na ay free shuttle bus going sa Terminal 21 Rama 3. Yes guys, free siya nga bus padulong dito, so no need to pamasahe kay murag layo-layo pa jud gikan nina sa station. Ni Adam di ay guys, fun kay ni siya sa mga transportation. So pagkasakay niya sa bus, na enjoy kaayo siya, giganahan kaayo siya kay first time daw niya makasakay og bus. Di siya ingon, bus mami, bus mami. I think mga 5 minutes po or 7 minutes ang imuhang biyahe sa bus padulong dito sa Terminal 21, o dito mo nila i-stop sa gate number 4. Ade ay ni schedule ang ilahang free shuttle bus. Wala lang nako na picturean ang ilahang time, pero I think every hour or every 2 hours ang ilahang biyahe. Kini daay nga lugar guys, near ni siya sa Chao Phraya River. It's the biggest river dinhi sa Bangkok. Pag abot na mo dinhin, nakakita si Adam o dago kay nga mga barko. Na-amaze na pod siya kay ang iyahang mga nakitan sa libro, nakita na niya in person. Okay guys, manulod na ta sa mall. Tan-aw na to ug unsa ni kanindot compared sa the first one. Pero before ta mo sulod, si tita tata mo rampa pa. An-awa na na siya guys, so pa na siya panuhuti ang iyang suon. Pero sagni lang, kay basin makabingwit na siya og afam. First thing first, isanitize na nato atong mga kamot, kay hugaw kayo atong mga gipanghikap kanina dito sa gawas. Tinuod ko di ang mga news guys, nga nindot ni dinhing dapita. Pero kay murag taas naman ni atong video, wait na lang ninyo ang part 2. Thank you so much for watching! Bye bye!